panalo mo yung along misayang. Ano mo at italo pa pa mag-alawaya. Masama yung mali dito ng mga gaganda kasama. Ginagawa ko teka meron ka bang alam sa mga nangyayari sa akin pinapanimulan na wala ka humpay na kamalasan. Teka muna, di ba mayaman ng iyong ama? Oo nga, bakit nagre-reklamo ka pa? Kasi unang-una hindi niya binibigay ang mga kailangan namin. Di na malaman ng aking ina kung kanino ng utang, umutang pa utang ulit. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Want to show you that my love for you is real.